Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! So, si Russell naman ang magdadrums, mga manoy, mga manay. Mas na po ating lahat. Happy New Year. Mas Happy New Year natin kay Iban. Ano maging maligaya natin sa squad. Thank you po. Not
samahan mo. Ay, dahil kanya walang sasaktan. Ay, di na tuloy mo'y ilang. Kahit sa kahirap ng kalagayan ko ngayon, kaya sa aking sarili ay laging nagtaan mo. Bakit iniwan mo nag-isa? Bakit ba hanggang nagsawa na sunod na mga ila? Ano pinakahayop? Bakit? Sa pagbagal ako'y sabi saan sinilangan.
So, ito ay yung kukuhanin namin ng mga drum. Yung babies, 5 pieces siya. 1, 2, 3, 4, 5 ay yung snare drum. Bukas namin ito kukunin kasi kulang yung pera. Bukas daw papadala. Mamaya raw papadala si Ma'am Julie. Tapos bibilan din si Ria ng ukulele. So, ito. Ito bukas dadalhin. Kukunin namin ito bukas. Sir, paki-reserve na lang ito bukas. Pwede kuhanan yung ukulele. Tapos ito yung ukulele na bibiling kay Ria. Ito. Yan. So, nasa 1,000 daw yan. Tinatawaran ko kaya fix na daw yan. Ito bukas makuha ko. Salamat po, sir. Yan. Dito to sa Red Fusion, mga manay. Dito sa Quiapo. Crown Crown po to. Evangelista Street. Yan, okay. Kabalikan namin ito bukas. See you bukas. Hello mga manaway, hello mga manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Martes, December 29. Yan, 2 araw na lang po at 2021 na. So, bago dumating ang 2021, mag-shoutout po muna tayo. Wala po muna tayong bayanihan sa ngayon. Umpisa na po natin. Sabi po ni Ma'am Maria Salome David, shoutout po sa susunod mong live. Ayan. Wala pa man ako sa live ko ngayon na Ma'am Maria. Shoutout na po ko. Shoutout po para sa inyo. Yan. Okay, maraming salamat po Ma'am Maria Salome David. Sabi naman ni Mr. Stranger, hi Sir Hilbal, Merry Christmas po sa inyo at sa mga idol natin Rian at Renalyn. Pa-shoutout po sa lahat ng mga ka-subscriber nyo Sir Hil. At sa family ko, Ivan and Lilian. Yan. Thank you and may God bless you always. Yan. Sa family po ni Mr. Stranger, lalong-lalo kay Ivan and Lilian. Shoutout po sa inyong lahat yan. Merry Christmas and advance Happy New Year po sa inyong lahat. Yan. Maraming salamat po, Sir Mr. Stranger. Okay, next. Sabi naman ni Sir Nel Magsanok Vlogger PH, shoutout po sa inyong lahat, Kuya Hilbal, especially kay Baby Rian, Tatay Eddie at sa inaanak mo, Baby Renalyn. Advance Happy New Year po. And pa-shoutout po sa mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Yan. Tapos taga Salaur, Nueva Ecija po. At sa aking kinabibilangan ay ang Barangay Tubor, Malasiki, Pangasinan. Keep safe po kayo. Wala kay Kuya Hilbal at kay Bri. God bless you po. Happy holidays pa din po. Okay. Maraming salamat po, Sir Neil Magsanok, Vlogger PH. At kumusta po dyan sa lahat po ng mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Yan, shoutout po sa inyong lahat. At yan din po sa Laor, Nueva Ecija. Kumusta po kayong lahat yan? At lalong-lalo na po sa Barangay Tubor, Malasiki, Pangasinan, kung saan po naninira si Sir Neil Magsanok Vlogger. Okay? Maraming salamat po and Happy New Year po sa inyong lahat. Okay? Next. Sabi naman ni Ma'am Everly Asia, belated Christmas and advance happy and prosperous New Year sa inyo, Sir Hill. God bless us all. Shoutout naman sa Team Wiley. Yan. Ulitin ko, shoutout sa Team Wiley. Yan. Yan sa mga artist natin dito. Kila Renalyn daw at kay Ria. Saka ganun din kay Rachel. Kaya maraming salamat po Mama Everly Asia. At shoutout po sa lahat po ng Team Wiley. Yan. Kasama ko dyan. Member ko ng kanilang group chat. Yan. Pinamumunuan niya ni Ma'am Ellen Q. Si Ma'am Ellen Q, hindi ko na nakakita naglalay. Baka nanganak na. Maraming salamat ulit sa iyo, Ma'am Everly Asia. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Villegas Ani, sana po araw-araw sila tumugtog. Ang galing ng tandem nila, Solid Rian, Sir Eddie. Pa-shoutout po Sir Hilbal kay Rian. Advance Happy New Year po. Yan. Maraming salamat po Ma'am Villegas Ani.
Yan, Rian, shoutout daw po sa inyo, sabi ni Ma'am Villegas. Okay, next. Sabi naman ni Manoy Hernan Porteo, pinabilib na naman ako ng batang to. Kaya fan mo talaga ako, Rian. At syempre, Russell and Sir Eddie. Pa-shoutout sa kanila, Noy. At syempre, Sir Eddie, Sir Hilbal, tanggal pagod ko, Noy. Kaya maraming salamat po sa Manoy Hernan Porteo. Thank you po. Ayan. At natanggal yung pagod mo sa panunod sa mga gigs nila, Rian at Russell. Ayan. Maraming salamat and advance Happy New Year din sa family mo, Noy, Hernan Porteo. Next. Sabi naman ni Ma'am Diary Sumbungan, miss ko na rin po ang pagsasama ni Baby Liitrian at Baby Renelin Sergil. Watching from Qatar. Yan. Hayaan niyo po, baka sakali magsama pa rin ng dalawang yan. In the coming year, in the coming future, baka magsama pa rin ang dalawa na yan. So, let's keep our finger crossed. Okay, maraming salamat, Ma'am Diary Sumbungan ng Qatar. Yeah, next. Sabi naman ni Sir Justin Formento, pa-shoutout po kay Rian Sir Hill. Salamat po, God bless. Okay, maraming salamat din sa Sir Justin Formento. And regard kay Ma'am Jing Pal. Happy New Year po sa inyong dalawa. Okay? Next. Sabi naman ni Miro Ricardo, mas magaling si Rian kaysa kay Renalyn. Oops, intrigera pa to. Joke lang. Shoutout naman from Dubai. Yan. Shoutout po sa inyo lahat dyan sa Dubai, sa mga OFW dyan sa Dubai, lalo kay Miro Ricardo. Yan. Ingat-ingat po kayo dyan. And advance Happy New Year po sa inyo lahat. Okay, next. Sabi naman ni Sir Armand Recaplaza, Happy New Year, Sir Hilbal. Shoutout po kami dito sa Bawan, Aplaya, Batangas. Yan, okay. Maraming salamat po. Shoutout po sa lahat po ng taga-Aplaya, Bawan, Batangas. Yan, lalo na kay Sir Armand Recaplaza. Happy New Year po sa inyong lahat yan. Next. Yan, okay. Hanggang dyan na lang po yung ating pa-shoutout pala. At gusto ko po kayong i-update. Nandito, nakalagay po dito yung video ng drums na kukunin namin bukas doon sa Quiapo. So, inilagay po yung video niya para makita nyo na talagang yun yung klase ng drums na pinabili ni Ma'am Julie Martinez. At hindi lang po yan, pinabilihan niya rin ng ukulele si Rian para daw masanay na ng gusto sa pagigitara. Kasi gusto niya, bukod sa pagdadrum, gusto niya raw matutong mag-gitara si Rian dahil isipin nyo, marunong na mag-drum, magaling pagkumanta, tapos matututo pang mag-gitara. Wow! Ang galing ng talent combination niya. So maraming salamat po, Ma'am Julie Martinez. Actually, sabi ni Rian, ninang niya na daw si Gusto niya daw maging ninang si Ma'am Julie Martinez. Sabi naman ni Ma'am Julie Martinez, okay, sige, inaanak na kita. So maraming salamat po ulit, Ma'am Julie Martinez, sa pinagkaloob mo pong biyaya naman, mga biyaya na blessing na naman kay Rian. Talagang solid fan ka talaga ni Rian. Okay, maraming salamat po. At hanggang dyan na lang po ang ating pa-shoutout mga manay. At muli, ito po si Hil at ang Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na naway pagpalain ang bawat sa ating Panginoon at bigyan ng mga kalakasan natin mga katawan at ingatan ang bawat sa atin. Yan. Maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutan may subscribe yung channel ni Rian Morales Official. Okay po. Thank you. God bless you and Diyos mabalos!